Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Luto po ako ng sigang. Sigang na baboy. Yan, sarap na sigang. Yan. Masarap na sigang. Lagay ko yung sili. Itong baboy, kahit anong gawin mo halukay ng halukay, pwede, di naman siya madudurog. Kaya okay lang siya. Di kagaya ng isda. Ayan, magsisigang ako. Ayan ang sigang ko. Sigang na baboy. Ayan. Ay, sarap na sigang. Magsisigang. Lagyan ko ng kangkong. Sigang, sigang. Maasim na sigang. Sigang na baboy. Maasim na sigang, sigang. Masarap na sigang. Madalang lang po ito. Sigang na sigang tayo. Sigang, sigang. Sigang na masarap. Sigang, sigang. Ang sigang na masarap. Tikman po natin. Uy, yaman. Ang sarap. Ang sarap po ng sigang. Luto na po siya. Ayan po. Tagay po. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first